Bastos na ng parwari nyo. Ma! Oh! Daddy! Pusta ng parwari nyo. Yung nama, pare dati pati lang ito puro sa lansansak mo na bro, ibang motor eh. Buray na kapoy! Ginatuda! Wala ka. Mga pampasabi. Wang nga na. Sinina ba rin, bastos na, madumanong pardan ni ko, dalangor eh. Ang buhay ng helmet. Kita na ako deliver. Ang nga na. Ay, pahis mo yan, pa-welding mo yatog, sangaw-sangaw eh. Nung binigay, sangaw eh. Porya na desgrasya na sinta mas 7. Kaya naman desgrasya. Ginigay, sangaw eh, pa-welding mo yatog, sangaw eh. Siguro na lari ka sa tali. Sangaw eh, pa-welding mo yatog, may namiyay, babayag, sangaw eh, kiko, sangaw eh. Desgrasya na lumabagal naman. Tara ba? Atong na nagpagilan ni ko eh. Puro saran-sansak mo na ba rin, mga motor. Ganda pala, gani, bang, ang motor. Lari, basta may matay. Matay. Yan eh. Nambiboy. Nambiboy, kiningwang eh. May nga daw, mo pigangin na yan eh. 1 billion nga ito. Oh, Hindi nga nambiboy. Presyo na pala ng motor niya, 2,000 na lang. Nambiboy. Naku, may damage na yun ng motor eh. Wah, nga nila man nakatulong lamang. Grabe, pakibitan ni ka mo, men. Nung nga nausahan tawan, tugas na. Wang nga na. Oh, rin ka lang po rin makina. Lumasti ko, makas na pala. Wala ni pahilong motor eh. 2,000 lang. Lalo kiningwa na, sinaradaran na lang, tubin mo eh. Ang may kiningwa na tumangawi, yaman na tuwarto doon, kapag firing shot. Mas siwal nga ng manubela na. Ang format ko ano doon eh. Nga rin, swapoyag. Nga pare, Yung na... Muna kiningwa na ako sa motor eh. Nampar na yan, tumpal. disgrasya na pare. Oo. Hindi na pare. Nakawiyala na kasi yung dumatiba, itong motoro. Ito na, disgrasya na. Ipakano na ka nung 155 ka nung. Ano kining? Sinumpar nagpakana iya. Sinumpar na may bus. Bas? Oy, nadupi ka na ano ba na bus? Hindi na sobra ka na mga batilo. Sobra ka na mga banay. Tibay ng motor. Nagka-motor na, premium. Hindi nga na mapanipari niya. Hindi mo kumuha na na. Tumas yung motor. Dilibate ng motor mo pare. Yung oxygen na. Ano mo? EMR pa nga, panampar. A few moments later. Anako! Oh! May kabite, explain mo, kinatombang mo rin. Kutiyado nga ma. Naligo nga ta si Wanang. Si Wanang nga. Naligo nga ta si Miki. Sinaretso na, natomba nga. Tapos, alega na i-ORC na na helmet. nikiningwang. Ami amo ba to present sinamang ako. Yan! Kung malakaya ako niko, manang-mana ka talaga, tatay mo. Anyway, kidala niko na tango, wato na kuha niko. Yari lo, may mapaniwala gini nga, ikuano na motor mo rin. Ni, The Guardian Angel na. yatong nga na eh. I believe! Nga na natin. Yatong nga na magigi, I believe. Kaya ako na ko, aming nga nailaper yung motor. Nata, Natong sa ipayaman, nagtamo nga, so pakpak tanong ko, so makakakalat. So, si tama kaya na payamang ang motor nga ni Nambi, pinampar mo nga, ang dagdig ng motor mo eh. lamang pa, ito asong paweldik ko. So, Ipa-welding mo na, sino plastic? Sinitama 7, hindi mo pa-welding to plastic. go, mamapore ka lang, papapore. So, siguro, pahin matumba pa, karo ba, ang dana ko, karo ba, bigago. Okay na yatong, siyempre nasaktan ko si Yamang Mag, tumagi si Yamang eh. Nanginama pa nana. Natabutan nyo, oh. Pasaktan ka ka do! Oo, nasaktan nga. Saan? Sinaktan niya ako! Saan banda? Sa puso! Saan sa puso? Sa puso ang dibdib mo! Hindi yan puso! Pusong bato yan!